Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin natin is yung pinost ko sa IG. So ipapakita ko na lang yung picture dyan. And then yung top na ginamit ko dyan is actually DIY lang siya. And then ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung top na yun. So madami nagtatanong sa akin about dun sa top ko, sa post ko sa IG. So kung gusto nyo makita yung mga post ko sa IG, nasa description box yung link ng account ko sa IG. So, if gusto nyo ng update sa life ko, kung anong ginagawa ko, yun, active ako sa IG. So, itong top na to, somewhere, nakita ko siya kay Jenny. Tapos, pero yung kanya, hindi naka-tie ng knot. Nakaganon lang siya. So, ito talaga dapat, actually, nung pre-debut shot ko siya gagamitin. Kaso, hindi ko siya nadala. So, ito, nakita ko lang to sa Fairview Terraces, isang malaking parang ano lang siya, balabal or whatsoever na panyo. Basta super laki niya. So, may nakita akong ganito sa Aldo. Tapos, nakita ko yung prices, nasa 1,000. Oh my God, para lang sa ganito. Diba? Hindi ako bibili ng ganon. So, naghanap ako ng ibang option. Naghanap ako sa Fairview Terraces. Sa Fairview Terraces ko to nabili. Yan. Ano siya, nasa 150 lang. O, diba? 1,000 plus 150 lang. Tapos, ayan, ganyan siya, diba? So, wait lang, nakakahiya na sa bintana ako. So, ang gagawin nyo, hahanap kayo ng tube. Or, kahit gusto nyo ano lang kayo, anything na, katulad na ito, yung ini-stick na lang. Pero, dapat, maghahanap kayo nung meron nasa gitna. Yan yung ginamit ko kahapon, pero iti-demo ko lang siya gamit yung tube kasi pwede din siya sa tube. First, maghanap kayo ng anything na tube, pero mas maganda if nude siya. Yan. So, meron akong tube dito. Ang gagawin nyo is, ikakabit nyo, di ba? Ikabit muna natin. Medyo nagmamadali din ako kasi nagpa-deliver kami ng tubig. Tapos, baka mamaya si kuya dumating, tapos nakaganito ako, diba? Gagawin nyo, yung parang sa panyo, yung parang pipitik ka. Yan, diba? Ganyan. Tapos, ifo-fold mo ulit. Ganito yung parang kay Jenny. Nakaganyan siya. Tapos, nakaganon na lang. Pero yung akin, diba ganyan? Hawakan nyo lang. Tapos, ayan. Kailangan hawak nyo yung end. Both ends. Wait lang. Both ends. Tapos, ang gagawin nyo, iikot nyo yan. Tapos, ipapasok nyo siya yung dito sa mismong tube. Silayin nyo. Hayaan nyo muna yan. Medyo messy pa siya, pero yan. Tapos, i-knot nyo na siya. Tapos, saka nyo aayusin, i-fold yung nandito sa gilid. Yung nasa ilalim, kailangan hindi kita yung tube. Ayan. So, perfect to pag magbe-beach ka. Kasi, you can save money. Hindi mo na kailangan bumili ng swimsuit or whatsoever. And, ito, wala nang tahi-tahi. And, ginamit ko siya ng matagal. Pero, hindi naman siya natanggal or whatever. Ayan. Ganyan na siya. Super cute. Super parang in na in sa summer or yung fashion trend ngayon. So, ayan. Super simple lang. Hindi mo na kailangan tahiin. Ayan. Saktuhin mo lang dun sa mismong tube na kailangan hindi siya makita. It's up to you kung gusto nyo itahi or ayan. Akin kasi di ko siya tatahiin. So, kapag doon naman sa parang sticky bra, ganun lang din. Ipapasok nyo lang din sa may ganito. Tapos, itatay nyo lang ng knot. Yun. Super, ang ganda talaga. As in, super naganda ako. Kung pwede lang suotin to sa public, ginawa ko na sis. Kaso, no. So, ito na siya guys. Ayan na siya. Naka-sticky bra ko. Yan na siya. Gagawin nyo lang, igigilid nyo lang to. Ang problema lang dito, pag naka-sticky bra ka,
is kailangan hindi makikita tong suot mong sticky bra. Kailangan mo siyang ayusin. Pero mas comfortable ako dito kaysa dun sa tube. So, ayan. Diba ang ganda niya tingnan? Oh my god, I cannot. So, ayun na guys. So, I hope you like this video. Make sure to give this a big thumbs up if you like this video. So, if may gusto pa kayong isuggest na video, i-comment nyo lang down below sa comment section. So, ayun na. I hope you like this video. So, bye guys!